Mga panukalang tutugon para labanan ang COVID pandemic, ipaprioridad sa pagbabalik ng sesyon ng Senado. Mas marami pang universidad at kolehiyo pinangangambahang magsara dahil sa epekto ng COVID pandemic. Sa detalye ng mga balita, malaking bahagi ng bansa ang apektado ng Intertropical Convergence Zone. Sa weather forecast ng DOST Pag-asa, ang Mimaropa, Visayas at Caraga ay makararanas na maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms dahil sa ITCC. Ang Metro Manila naman at nalalabi pang bahagi ng bansa makararanas lamang ng bahagyang maulap na papawirin na mayroong isolated na pag-ulan sa hapon o gabi. Wala namang nataas na gale warning signal sa anumang baybaying dagat ng bansa. Wala ring inaasahang sama ng panahong mabubuo o papasok sa Philippine Area of Responsibility. Muling nabawasan ang antas ng tubig sa Angat Dam at iba pang mga dam sa Luzon. Ayon sa Pag-asa Hydrometeorology Division, ang water level ng Angat Dam ay nasa 184.89 meters hanggang kaninang alas 6 na umaga. Mas mababa ito sa antas nito kahapon na 185.13 meters. Bumaba rin ang antas ng tubig ng Ipo Dam na nasa 99.18 meters kanina umaga. Mas mababa sa antas kahapon na 99.35 meters. Bahagyang nadagdagan naman ang antas ng tubig ng Lamesa Dam, 77.73 meters. Mas mataas sa antas kahapon at 77.66 meters. Nabawasan din ang water level ng Ambuklao, San Roque, Pantamagan, Magat at Caliraya Dam sabang nadagdagan naman ang antas ng tubig ng Bingad Dam. Tumama ang magnitude 3.5 na lindol sa Northern Samar. Sabi ng DOST PBOX, naitala ang pagyanig 64 kilometers northeast ng bayan ng Mapanas kaninang alas 6:26 ng umaga. May lalim na 2 kilometro, tectonic ang origin ng pagyanig. Wala namang naitalang pagkasira sa mga ari-arian, intensities o aftershocks. Sa Cebu, naramdaman naman ang magnitude 3.5 na lindol. Sinabi pa rin ng PBOX na italang lindol 6 kilometers northeast sa bayan ng Minglanilla kaninang alas 7:17 ng umaga. Naitala naman ang instrumental intensity 3 sa Lapu-Lapu City. May lalim na 15 kilometro at tectonic din ang origin ng pagyanig. Walang inaasahang pagkasira sa mga ari-arian at aftershocks. Niyanig din ang magnitude 3.3 na lindol ang Occidental Mindoro. Sinabi pa rin ng PBOX na italang pagyanig 24 kilometers southwest ng bayan ng Look, alas 7:34 ng umaga. May lalim na 14 na kilometro, tectonic din ang origin ng pagyanig. Wala namang naitalang pagkasira sa mga ari-arian, intensities at aftershocks. 39 na volcanic earthquakes naman ang naitala sa Bulusan Volcano sa nakalipas na 24 oras. Ayon pa rin sa DOST PBOX, naobserbahan ang very weak emission ng white steam-laden plumes na sumingaw mula sa timog silangang bahagi ng bulkan. Naobserbahan din ang ground deformation sa edipisyo ng bulkan, sanhi ng hydrothermal activity o magmatic intrusion. Dahil sa abnormal pa rin ang kondisyon ng bulkan, nananatili sa alert level 1 ang kalagayan nito at mahigpit pa rin ipinagbabawal ang pagpasok sa 4-kilometer radius permanent danger zone ng bulkan. Mapanganib pa rin para sa mga aeroplano ang paglipad malapit sa tuktok ng bulkan dahil naman sa biglaang phreatic eruption at pagbubugan nito ng abo. Nakapagtala din ng 8 volcanic quake sa Mount Canlaon. Sa Volcano Bulletin pa rin ng PBOX, nakapagtala ng moderate emission ng kulay puting steam-laden plumes mula sa crater ng bulkan, may taas na umabot ng hanggang 400 meters. Nananatili pa rin sa alert level 1 ang Mount Canlaon, nangangahulugan na hindi pa rin normal ang kondisyon ito. Paalala ng DOST PBOX, bawal pa rin ang pagpasok sa 4-kilometer radius permanent danger zone ng bulkan. Inabisuhan din ang Civil Aviation Authorities na payuhan ng mga piloto, iwasan ang paglipad ng aeroplano malapit sa summit ng bulkan dahil maaari ito magkaroon ng biglaang phreatic eruption. Ibinabana sa level 1 ang PBOX ang alert status ng Mount Mayon mula sa alert level 2. Sinabi ng PBOX na mula noong March 29, 2018, na pag-iral ng alert level 2 sa Bulkang Mayon, patuloy namang bumababa ang naitatalang aktibidad nito. Sa nakalipas na 6 na buwan, umabot lamang ng average na isang volcanic quake ang naitatala.
Simula January 2020 naman, umabot lamang ng 300 hanggang 700 tons per day ang average sulfur dioxide emission ng Mount Mayon. Mahina hanggang sa katamtaman pa rin ang naitatalang steaming activity sa crater ng bulkan. Itinalaga bilang bagong Associate Justice ng Supreme Court si Court of Appeals Justice Priscilla Baltasar Padilla. Ang appointment kay Padilla ay inanunsyo ni Presidential Spokesperson Attorney Roque. Pupuna ni Padilla ang pwestong nabakante naman ni Supreme Court Associate Justice Andres Reyes Jr. na nagretiro noong Mayo. Napili ng Pangulong Duterte si Padilla mula sa mga nominado na isinamitayan ng Judicial and Bar Council o JBC, kinabibilangan ng Supreme Court Administrator Jose Maidas Marquez at iba pang CA Justices na sina Ricardo Rosario, Japar Di Mampao, Joseph Lopez, Ramon Cruz at Manuel Barrios. Magbabalik pa ang Agila Balita. Agila Balita. Matinding salpukan ng magagaling ang hindi dapat palampasin ngayong weekend. Ang angas nyo, grabe kayo. Hangang-hanga na talaga ako sa'yo. This is what you call tagisan ng galing. Ito na yon. Sino-sino ang bubuo sa Final 5 na makakasama sa Grand Finale? Abangan yan dito lang sa Tagisan ng Galing, the Semi-Finals. Tagisan ng Galing is presented by SMC Infrastructure, building a better world. Sandig sugar-free white coffee, puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na Sandig sugar-free white coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. Vet-approved Nutrichunks, the only premium dog food with active boost for optimum energy and prebiotics that help strengthen immunity. Just like Catherine Bernardo, gawing listo, ganado ang fur babies niyo. Listo ganado sa Nutrichunks. Magnolia Chicken Templados, delicious, ready to cook and freshly marinated daily. Pure Foods Luncheon Meat, pure sarap for every family. Star Chunky Cheese Corned Beef, ang cheesy ng corned beef mo. Walang duda, kids can tell na #1 ang Pure Foods Tender Juicy. Ang tender, ang juicy, ang sarap. Co-presented by Cooper, expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Cooper, your ultimate NEPs and air conditioning solutions. Unlad Incorporated International, fight against global poverty. New San Jose Builders Incorporated. Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Vita Herbs Philippines Green Coffee, masarap, mabango, at healthy pa. Puerto Rico Resort and Convention Center, Cabiao, Nueva Ecija. I love Puerto Rico. In participation with Philippine National Bank, masasandalan ng pamilyang Pilipino saan man sa mundo. PNB, you first. Rain or Shine Elastomeric Waterproofing Paint, Matimco, R Square Variables Incorporated, Compizel Enterprises, Saisho International Trading Corporation, DN Steel, EMAC UPB Roof Corporation. East West Bank, your dream, our focus. Hey, Gretchen Ho here, and I'm a white coffee lover. Creamy kasi, and very yummy. Pero mas masarap kung hindi nakaka-guilty. Check my new discovery, Sandmade Sugar-Free White Coffee. Puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na! Sandmade Sugar-Free White Coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free.
To date, SMC infrastructure remains at the forefront of Boracay Airport's modernization. The current and long-term developments include the construction of an international airport passenger terminal and the extension of the existing runway to better serve bigger aircrafts, providing tourists with world-class access to this slice of paradise. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks. With active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat, with essential nutrients to help them grow healthy and happy. Listo, ganado sa Nutri-Chunks. Ikaw lang ang star ng buhay ko. Para sa akin, perfect ka. Ang cheesy ng corned beef mo. Pag Star Chunky Cheese Corned Beef, sarap ng corned beef, inangat pa ng real cheese cubes. Star Chunky Cheese Corned Beef. Basta't nandyan ka, may pag-asa, dahan-dahan sa Kailangan nating talunin tong pandemic na to. Kailangan lumaban na kailangan may gawin. I'm not going to be part of that 40% that will not survive, and that's it. muling susulong, pwede pang mangarap. There's still a drop of life, then I'm gonna hold on to that and I'm gonna keep it alive. Even just buying one mask na 35 pesos, it's like we dance for joy. Nag-umpisa ka na, sana may bumili ng tinda ko, parang back to basic ako. Doon mo ma-feel na, okay, may pag-asa pala. For the sake of the Filipinos, we just have to give it a fight, di ba? Pwede pang Balik tayo sa mga balita. Halos 14 na milyon na ang naitatalang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa buong mundo. Sa latest data ng Agence France Press, 13,937,253 na ang global cases ng COVID-19, makaraang makapagtala ng mahigit sa 240,000 na mga bagong kaso sa nakalipas na magdamag. Ang Estados Unidos pa rin ang may pinakamaraming bilang ng kasong umakyat na sa 3,694,948 matapos makapagtala ng 73,000 na bagong kaso. Nakapagtala naman ang Brazil ng mahigit sa 43,000 na bagong kaso, habang mahigit 35,000 ang nadagdag sa kaso ng India. Pang-anim na ngayon ang South Africa sa mga bansang may pinakamaraming kaso matapos na maungusan ang datos ng Chile at Mexico. Samantala, dito ho sa Pilipinas, patuloy ang pagsisikap nating makatukoy ng mga angkop na teknolohiya para matugunan ang problema ng COVID-19 habang wala pang nadidevelop na bakuna laban dito. Kasama natin si Dr. Raimundo Lo, isa pong pathologist mula sa Philippine Children's Medical Center. At ang pag-uusapan ho natin, itong pangatlong teknolohiya na ginagamit ngayon sa pagtukoy sa mga may kaso ho ng COVID. Si Dr. Lo ay US at Philippine Board Certified Pathologist. Ang specialization niya po ay immunopathology. Dr. Lo, magandang tanghali po sa inyo. Magandang tanghali po sa inyo lahat. Opo, ang sinasabi ho ninyo, mas effective kesa sa rapid testing, ito pong immunoassay. Opo, actually, ang rapid testing po ay immunoassay din. Although, ang teknolohiya niya ay mas simple kaysa doon sa automated method na sinasabi natin na mas effective and mas accurate. Ano? Ang immunoassay na automated ay yung tinatawag na ELISA o kaya yung chemiluminescence assay. Anong kaibahan niya dito ho doon sa rapid testing na matagal nang ginagamit sa Pilipinas na nagdi-deliver ho ng false negative at saka ng false positive? Ang mga ELISA at saka chemiluminescence method ay dinevelop ng merong validation. Ibig sabihin, bago ito nilabas, hindi gaya nung ibang rapid test dyan na agad-agad na ilabas without any validation. Ito po ay dumaan sa mga
pagsusuri natin sa loob ng laboratorio bago ibigay sa publikong panggamit. Ano? Ibig sabihin na prove na natin na yung technology ay very high sensitivity at saka very high specificity. Ibig sabihin po, dapat po mababa ang false positive at mababa din po ang false negative. Yung nga kasi nakakatakot, Dok, dito sa umiiral na rapid testing natin ngayon, ang daming gumagala na false negative. Kaya ang bilis ng reproduction ng COVID cases sa Pilipinas. Opo. Ito po ay liwanagin ko lang na hindi po ito talagang sabihin nating gold standard ng diagnosis. Ang gold standard po ay still RT-PCR. Yung swab. Ito po, yes po. Ito po ay in-examine po natin ng dugo para malaman natin kung ang pasyente ay nag-develop ng immune response o antibody sa COVID. Ang ibig po sabihin nito, kung ang iyong assay ay total antibody, ito po ay nangangahulugang nagkaroon ka na ng exposure. Pero para po natin masigurong meron ka talaga, kailangan pa rin po nating pa-RT-PCR yan. Ano? Pag negative po yan at hindi po na-testing ng IgG, hindi po tayo makakasiguro kung ano po kanya status. So, dalawa pong use ng ating screening test nito na total antibody, ito po yung para ma-check natin kung may exposure na yung pasyente at kung anong stage na yung kanyang sakit. Kung halimbawa po, negative yung kanyang RT-PCR at positive yung kanyang total antibody, malamang po, papunta na po siya sa paggaling. Hindi po siya acutely infected. So, kailangan po nating gamitin to in conjunction po with RT-PCR. Okay. Dugo pa rin hong i-extract dito sa technology nito, Doc? Opo. Ang sample po natin ay dugo. Ito po kailangan i-process sa laboratorio sapagkat kailangan po nating mahiwalay yung serum o yung plasma doon sa red cells. Okay. At yung serum o plasma po ang gagamitin natin para ilagay sa instrumento at para masuri natin. At ito naman po ay hindi naman katagalan, within 45 minutes, you can have the first result. Ano? Ang kagandahan po nitong ating instrumentong ito is you can put in many samples and then isa-isa po niyang isusuriin yan. Sunod-sunod na po yung paglabas ng mga resulta. So mas mabilis siya? Hindi ka mukha doon sa... Ang bilis po niya is in terms of applicability po sa mass testing. Kasi po, kung rapid test, isa-isa po yung gagawin. Tapos meron po tayong issue ng kailangan pong mabasa mo yan within a certain number of minutes. Kung hindi po, paso na yung test. Hindi mo na po pwedeng interpretin yun. So, kailangan po nating isa-isahin yung mga test na yun. Pero ang ibig sabihin po nun, mabagal po ang paggawa. Ito po, pwede kang magsalang ng, halimbawa, 100 samples sa makina at lalabas yung resulta after yung first result is after 45 minutes and after that, sunod-sunod na yung labas ng mga resulta. Hindi po ito instant. Let's be clear about that. No? Tapos, Doc, ito, sabi nyo nga, kinakailangan pa rin i-validate through swabbing. No? Kung halimbawa positive dito sa immunoassay test na ito, ang isang pasyente, kinakailangan pa rin mag-swab siya. Clarify po natin, dalawang klase po itong immunoassay natin. Kasi meron pong total antibody, yun po yung sinasabi kong screening test. Okay. Kung total antibody ang positive, kailangan mo pa pong ma-check kung number 1, RT-PCR positive ba siya o hindi. Okay? Kung hindi siya RT-PCR positive, pwede po natin siyang i-test uli ng another immunoassay for IgG. Okay. So, ibig sabihin po nito, pag nag-test tayo ng IgG at positive siya, negative siya RT-PCR, nakaraos na po siya sa infection. Tapos na po. Opo. Doc, yung bang tama yun? Yung mga, ang tawag dito, nadidevelop talaga yung immunity? Kasi sinasabi nila, sa mga pag-aaral sa ibang bansa, yun daw pong immunity ng mga nag-COVID positive, meron lang period
After mga several weeks, nawawala din? Okay. Sa ngayon po, yan po ang na-observe nila na nawala yung IgG ng pasyente. Okay. Yan po ay natural phenomenon sa immune response ng isang tao sa anumang infection. So in other words, pagka nagkaroon tayo ng infection, magde-develop na tayo ng immunity, yung immunity na yun in terms po ng antibody na IgG, at yan po, after several months, mawawala pong dahan-dahan. Okay. Pero in most instances naman po, yung ibig sabihin nun ay hindi naman sa pwede kang ma-infect ulit. Kasi ang ating immune system ay nagre-retain po ng memory ng infection na yun. At oras na ma-challenge ka uli ng same infection o same virus, pwede pong maglabas agad ng antibody ang pasyente laban dito. Kaya immune na po siya doon. Kahit na i-challenge mo po siya ng virus, dapat po hindi na siya magkaroon ng infection uli. Yan po ang general concept ng ating immunity. At ang siguro alanganin ng ating mga infectious disease experts dito ay baka naman gaya ito ng flu, no? Kasi ang flu, marami pong klase, nagre-recombine sila. So sa ngayon, hindi pa po natin nakikita yung phenomenon ng gano'n na nagkakaroon ng pagbabago yung virus para ma-evade niya yung immune response ng taong na nagkaroon na ng immunity. So, ibig sabihin po nito, hihintayin pa po natin ang susunod na mangyayari dahil bagong-bago pa nga po itong ating no? Itong pandemic na ito, wala po pa tayong mga datos na nakukuha tungkol doon sa mga dati nang na-infect at kung na-challenge ulit, kung halimbawa na-expose ulit sila, kung magkakasakit sila o hindi. Pero paniwala ko po, because of our immune response, sa ngayon ay pwede pa yung maging effective na immunity against the virus. Oo. So mga gaano katagal niyo nakikita, Doc, para makadevelop tayo ng bakuna? How much time? Kayo ho naman may mga exposure din ho, kaibigan niyo ho yung mga dalubhasa sa ibang bansa sa Amerika. Sa kanilang mga pagtaya, ano nakikitang time frame ho nila? Marami na pong mga nagde-develop ng vaccine. Pabilisan po ngayon talaga ng pag-develop ng vaccine because of the urgency of the situation. Meron na po tayong nasa phase 2 clinical trials. Ibig sabihin, unang-una, na-prove na nila sa phase 1 na safe ito. At ang phase 2 po is expansion ng phase 1 para makita natin kung meron pang mga possible side effects. So safety po ang consideration muna. Pagkatapos po ng safety, yun po namang efficacy ang ating hahanapin. In other words, dapat po, effective ito para malaman natin kung pag na-challenge ka ng virus, kung hindi ka tatablan. No? So, ang nangyayari ngayon, ready na po sa phase 3 yung at least 2 o 3 vaccine sa mundo. No? At ito po ay gagamitin na sa mas marami tao, libo-libo na po ang subject na gagamitin dito. Ituturok po ito sa mga subjects na yan at titingnan po natin kung anong magiging response sila at kung pag-challenge sila. Ito po, meron na po tayo ngayong nagtatawag ng mga volunteers sa mga ito na okay, bibigyan namin kayo ng vaccine tapos susubukan natin kung may infect pa kayo ng virus. So magbo-volunteer sila kung gusto nila para i-challenge sila, ma-expose sila sa virus. Kung tatabla sila o hindi. So yan po ang ating magiging susunod na step dito. Doon ba sa stage 3 trial na yon, Doc, kasama Pilipinas? Sa ngayon po, wala po akong alam pa na kasama ang Pilipinas. So, ihintay po natin kung merong mag-o-offer na ganitong, ganitong offer na mag-phase 3 clinical trials. But, alam mo, base doon sa experience sa Dengvaxia, medyo natatakot na po tuloy ngayon ang tao na magpaturok ng vaccine, kahit na anong vaccine. So, ewan ko po kung ano maging reaction ng mga ating kababayan na maging phase 3 clinical subject. Yan po ang nakakatakot na dulot ng naging effect ng Dengvaxia issue. Doc, balikan ko lang muna yung technology na pinag-uusapan natin. So, bale ito ay pangatlong kategorya, no? Meron tayo yung rapid testing, tapos merong swab. Saan papasok ho ito sa kategorya ng FDA?
Antibody test po ito. Okay. Like I said po, pareho sila ng rapid test. Parehong antibody testing. Okay. Ang methodology po nila ang naiba. Okay. And this is better than doon sa naunang rapid testing natin kasi marami na siyang false result na naa-address. Yes po. Definitely much better with very high sensitivity and high specificity. Ang specificity po nito umaabot ng 100%. Wow. But in the meantime, na wala nga ho sagot ho sa problema, wala ho pa tayong bakuna hanggang ngayon, yung mga protocol na ipinatutupad po ng Department of Health at saka ng IATF would still matter para hindi ho tayo mahawa. Definitely. Kailangan po natin mag-practice ng mask wearing. Tama pong method ng pag-wear ng mask. Hindi po nakalabas ang ilong. At hindi po dapat tayo nagkukumpul-kumpulan. Dapat po at least 6 feet apart. At tapos wag po tayong expose ourselves unnecessarily, ano? Kasi kailangan po nating masiguro, hindi lang yung sariling safety natin, ano, kundi kapwa po natin. Kasi ang pagsusuot po ng mask, hindi lang po sariling personal safety. It also shows respect for the other people who you come in contact with para kung ikaw man ay mayroong sakit, hindi mo sila mahawahan. And vice versa. Kailangan po nating maggalangan ng bawat isa. Kailan, Dok, ang sabi nila, hindi mo naman po pwedeng isuot ng 24 oras yung face mask, ano? So, ano ho ang ideal na haba lang talaga habang sinusuot mong face mask? Ang face mask po ay sinusuot pagka meron kayong outside encounter. Kung sa loob po ng bahay ninyo at kayo mismo magkakasama ng mga pamilya nyo, ay hindi po kailangan mag-face mask, no? Kasi po, talagang exposed kayo sa isa't isa dahil same environment, ano? Nasa loob kayo ng bahay, kumakain kayong magkakasabay, nag-uusap kayo, isa pong space yun. So, consider po natin na parang isang bubble yung ating bahay. Tayo po ay isang family or isang group ng tao na dapat safe sa bawat isa. Okay? Kung wala po tayong exposure sa ibang tao, at least tayo mismo magiging safe. Pero oras na lumabas kayo at nagkaroon kayo ng exposure to other people, ibang usapan na yun. Ibang usapan na yun. So kailangan po, paglabas ninyo, kailangan po nakamas tayo. Doc, maraming salamat ho again sa pagkakataon at ingat din po kayo. Salamat kayo rin po. Maraming salamat po. Si Dr. Raimundo Lo, isa pong pathologist, siya po ay isa sa mga ospital na pinaglilingkuran ay ang Philippine Children's Medical Center. Samantala, mahigit naman sa 2,000 pa ang nadagdag sa bilang ng mga tinamaan ng COVID-19 sa Pilipinas. Sinabi ni Health Secretary Undersecretary Maria Rosario Berhere, sa huling datos ng Department of Health, umabot na sa 61,266 ang kumpirmadong kaso ng nakahawang sakit. Sa nasabing bilang, 38,183 ang aktibong kaso. Ayon sa kagawaran, nasa 2,498 ang bagong napaulat na kaso ng COVID-19. Sa nakalipas lamang na 24 oras, 1,246 ang fresh cases, habang 1,252 naman ang late cases. Nasa 29 naman ang napaulat na nasawi. Dahil dito, umakyat na sa 1,643 ang COVID-19 related deaths sa bansa. Ayon pa rin sa DOH, 467 ang nakarecover. Dahil dito, umakyat na rin sa 21,440 ang total recoveries ng COVID-19 sa Pilipinas. Umakyat naman sa mahigit 12,900 ang kaso ng COVID-19 sa Central Visayas. Makarang makapagtala ng dagdag na 262 na bagong kaso kahapon. Ayon sa DOH Central Visayas Center for Health Development, 12,931 ang kabuang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa rehiyon. Sa nasabing bilang, 6,557 ang aktibong kaso. 17 naman ang nadagdag sa bilang ng mga nasawi, kaya umabot na ngayon sa 645 ang bilang ng mga namatay sa Central Visayas. Nakapagtala naman ang dagdag na bilang ng recoveries na umaabot ng 129, dahilan para umabot na ng 5,729 ang bilang ng mga gumaling sa sakit. Malaking bilang ng kaso ng COVID-19 sa Central Visayas ay nasa Cebu City, nakapagtala ng 7,782. Narito naman ang kaso ng COVID-19 sa iba pang mga lalawigan at lungsod. Cebu Province,
2,213. Sa Mandaue City, 2,293. Lapu-Lapu City, 1,360. Negros Oriental, 68. Bohol, 55. At Siquijor, 0. Nagdagdagan pa ang bilang ng mga gumaling ng COVID-19 sa Rizal. Batay sa huling datos ng Provincial City Municipal Health Office ng Rizal, nadagdagan ang 18 ang bilang ng mga gumaling sa COVID-19 sa lalawigan, kaya't umaabot na ng 680 ang gumaling, habang 520 na lamang ang active cases. Ang bilang ng mga nasawi sa COVID sa lalawigan ng Rizal ay nadagdagan din ng isa, kaya't umabot na ito ng 110. Ang kabuuan bilang ng tinamaan ng virus sa lalawigan ay umabot na rin ng 1,310. Umakyat na sa halos 300 naman ang bilang ng mga kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Santa Rosa City sa Laguna. Ito'y matapos makapagtala ng 22 bagong kaso sa lungsod. Sa datos ng city government, kabuang 285 na ang nahawahan ng virus, kung saan 177 ang aktibo at nasa ospital at naka-home quarantine pa. Karamihan naman sa mga bagong kaso ay mga empleyado na nagtatrabaho sa ibang lungsod o kaya naman ay may travel history sa National Capital Region at iba pang lugar. Na-expose ang ilan sa mga ito sa kanilang mga katrabaho. Meron namang 4 na bagong recoveries, kaya umabot na ng 97 ang mga gumaling. Department of Health tiniyak na ginagawang lahat para mapababa ang kaso ng COVID-19 infection sa bansa at hindi na umabot pa ng 85,000 ngayong Hulyo, gaya ng pagtaya ng mga eksperto ng University of the Philippines. Detalye mula kay Eagle News reporter Madeline Villar Moratillo. Ginagawa ng Department of Health ang lahat para mapababa ang mga kaso ng COVID-19 infection sa bansa. Itong tiniyak ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere kasunod ng projection ng mga eksperto mula sa University of the Philippines na posibleng umabot pa ng hanggang sa mahigit 85,000 ang COVID cases sa bansa hanggang sa katapusan ng buwan ng Hulyo. Habang maaari umabot sa 2,200 ang bilang na masasawi hanggang sa katapusan ng buwan. Ito ay kung hindi magbabago ang kasalukuyang reproduction number ng virus at hindi rin magbabago ang interventions ng gobyerno sa paglaban sa virus. Kasabay nito, sinabi ni Vergere na estimate lamang naman ito ng UP experts. Pero gagamitin anya nila itong signal para gumawa ng mga paraan para matiyak na hindi aabot sa nasabing bilang ang COVID-19 cases sa bansa. Tiyak ni Vergere na gagawin nila lahat ng paraan para masigurong mapapababa ang mga kaso ng COVID-19. Sa datos ng DOH, nasa 61,266 na ang kabuang bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa. Hanggang nitong Hulyo 16 naman ay nasa 1.59 ang reproduction number ng COVID-19 dito sa Pilipinas. Para sa Eagle News, Madeline Villar Moratillo, we live in interesting times. Tumas pa ang bilang ng mga pulis na tinamaan din ng COVID-19 sa Pilipinas. Batay sa datos ng PNP Health Service, 1,335 na ang confirmed COVID-19 cases sa hanay ng pambansang pulisya. 640 na mga pulis ang tinuturing na probable cases, samantalang 1,391 ang suspected cases. Umabot naman ng 565 ang total recovery sa hanay ng PNP. 9 na pulis na rin ang pumanaw bunsod ng pandemya. Malacanang naninindigan na hindi lumala ang kaso ng COVID-19 sa bansa. Detalye mula kay Eagle News reporter Big Sumintak. Iginigit ng Malacanang na hindi lumalala ang kaso ng COVID-19 sa bansa dahil sa kabila na umabot na sa mahigit 61,000 na ang positibo sa COVID-19. Sinabi ni Presidential Spokesman Secretary Harry Roque, dapat malaman ng publiko na nananatili sa 7 to 9 days ang case doubling rate ng kaso ng COVID-19 sa Metro Manila. Ayon kay Roque, nasa minimum allowance rate ang case doubling sa Metro Manila, kaya pumayag si Pangulong Rodrigo Duterte na manatili sa General Community Quarantine o GCQ. Inihayag ni Roque na kailangang patasin pa ang average na 8 days case ang doubling rate para mailagay na sa Modified General Community Quarantine o MGCQ ang Metro Manila. Niliwanag ni Roque na bagamat tumaas ang COVID-19 bed capacity occupancy sa mga ospital sa Metro Manila, nananatili itong manageable. Para sa Eagle News, Vic Sumintak, we live in interesting times.
Mga panukalang tutugon naman para labanan ng COVID pandemic, ipaprioridad sa pagbabalik ng sesyon ng Senado. Detalye malaki Eagle News reporter Mayan Corbera. Tiniyak ng liderato ng Senado na pagtitibayin nito ang mga panukalang makakatulong para mapabilis na masolba ng pamahalaan ang mga problemang dulot ng COVID pandemic. Ayon kay Senate President Vicente Soto, kasama sa kanilang agenda sa second regular session pagkatapos ng sona ng Pangulo, ang Bayanihan to Recover as One o Bayanihan Law 2. Napagtibay na ito sa second reading noong June 3 pero hindi na ihabol dahil hindi na certified na urgent ng palasyo. Sa panukalang batas, bibigyan ng otorisasyon ng gobyerno na gumastos ng 140 billion para tulungan ang mga sektor na apektado ng krisis dulot ng pandemya. Bukod pa rito ang pagpapatibay sa panukalang Medical Scholarship Bill na layong hikayatin ng mga kabataan na pumasok sa medical school para palakasin ang laban kontra sa mga pandemya. Sa panukala, sasagutin ng gobyerno ang tuition fee at iba pang gastusin ng isang mapipiling medical scholar kapalit ang pagsisilbi sa gobyerno sa loob ng 5 taon. May naman nakapending na rin ng tax measures na makakatulong para makapangarap ng dagdag na buwis ang pamahalaan at may panustos sa mga programa laban sa COVID-19. Para sa Eagle News, Mayan Corbera, we live in interesting times. Binuksan na ang molecular laboratory ng Philippine Red Cross sa Mandaue City. Ang molecular laboratory sa Hagubiao, Mandaue City, ang pinakamalaking testing center sa Visayas. Pinondohan ito ng aabot sa halagang 38 million pesos. Ang laboratorio ay kayang makapagproseso ng 4,000 RTC o RT-PCR test kada araw. Tatapusin naman ng DSWD hanggang katapusan ng Hulyo ang pamamahagi ng ikalawang bugso ng Social Amelioration Program. Sinabi ni DSWD Undersecretary Danilo Pamonag, sa pamamagitan ng kombinasyon ng digital at direct payouts, matatapos nila hanggang katapusan ng buwan ang SAP2 distribution. Aabot pa niya ng 3.2 million benepisyaryo ang nabigyan ng ikalawang bugso ng cash assistance. Pero inamin ni Pamonag, posibleng may ilang payouts na ma-extend ang pagbibigay ng SAP hanggang sa Agosto dahil sa problema sa mobility, security at iba pang health factors. Anya, may mga isla kasi, munisipalidad, barangay at malalayong lugar na inaabot ng 1 hanggang 2 araw bago marating. May ipinahayag si Congresswoman Janet Garin na mukhang itong paghahanap natin ng mga volunteers para sa contact tracing nagiging irrelevant. Kumuha ho tayo ng paglilinaw mula kay Congresswoman Garin. Kong, magandang tanghali po sa inyo. Magandang tanghali rin po, Kong, at magandang tanghali po sa inyo mga masugid na tagapakinig at tagapanood. Oo. Kong, paki-elaborate nga, kasi ang pamahalaan, sinisikap na makapagdagdag tayo ng mga contact tracer. Sabi nyo, ngayong binuksan na natin ang ekonomiya, baka maging irrelevant na sila. Well, pagka po kasi contact tracing na through sa pamamagitan ng tao, hindi na po siya ganun kadali. No, kasi ang mas maganda na po talaga teknolohiya. Pwedeng gawin via our cellphones, pwedeng gawin kung marami naman po ang pamamaraan sa teknolohiya. Kasi kung ang contact tracing natin is via contact tracers ng mga tao, hindi na siya ganun kamadali dahil gumagalaw na yung taong bayan. And we might be wasting resource if we do it that way. Ang contact tracers kasi could have been more effective during the lockdown. At nakita naman natin na naging magandang epekto ng lockdown dahil na-delay yung paglabas ng mga kaso at na medyo bumagal na yung panghawa sa ibang tao. But of course, it's expected to again increase dahil nga binuksan na natin. Hindi naman natin pwedeng isarado forever kasi apektado yung ating ekonomiya. Oo. So, ano ho ang best approach na nakikita ho ninyo ngayong niluluwagan na natin ang community quarantine sa Kong Janet? Ang solusyon po talaga dito, lalo-lalo na po, no, dahil nag-open na, nagtatrabaho na tayo, the return to work program should be coupled with expanded, sabihin na natin, mass testing, especially for those who are returning to work.
Pero para naman po matugunan ang ating problema doon sa cost, I believe it's really time for DOH to come forward and put a ceiling. Dapat meron ng mandatory cost, parang may price ceiling sa PCR testing. Kasi nakikita natin, yung iba binibigay siya ng 2,000, yung iba 1,800. Doon naman sa Project ARC PCR Initiative, where I'm the chief implementer, ganun din po yung gastos. At meron po ng ibang laboratory, kaya lang parang ina-outsource naman ng ibang testing centers, kaya nagiging mahal. Padagdag pa, yes, parang yung iba kasi, mag-charge example ng 5,000, 7,000, 8,000. Pero actually, ina-outsource lang nila dun sa mga laboratorio na nag-charge ng tama at 2,000 pesos or 1,800 pesos. At ito na nga yung dapat, how do we move forward? We really have to implement full PCR testing para mas maging mababa pa rin po ang cost at magkaroon po ng malawakang testing and then immediate isolation ng mga positibo. May sintomas man o wala. Oo, pero ang problema nga kasi doon sa immediate isolation, Kong Janet, kakayanin ba talaga, lalo na sa mga second class o third class municipality? Can they put up really an ideal isolation center? Pwede naman po kasi hindi one isolation center per town, lalo na sa mga maliliit na bayan or sa mga third, fourth, fifth, or sixth class municipalities. It can be a clustered. Okay. Doon pa distrito ko, initially ganyan, isa-isa. But later on, nagkaroon po kami ng clustering. Yung mga 3 maliliit na bayan, nagkakaroon ng isang isolation center at tinutulungan nga ng ating mga NDPs, yung Nurses Deployment Program. So, kung kayo ang tatanungin, dapat magbalik tayo doon sa mas mahigpit na quarantine protocol, lalong-lalo na doon sa matataas ang kaso talaga. Yes, hindi po kasi talaga pwede yung home quarantine. That's why yung isolation should be in isolation centers, maski wala kang sintomas. Sinasabi ng Wuhan, ng Europe, ng mga experience ng grabing outbreaks, since March, they have been repeatedly saying in many international fora that home quarantine does not work. Dahil sa kanilang experience, ang home quarantine, nakakapanghawa pa rin siya. So, ang kailangan lang po, gawin naman natin kung komportable, may patuloy na supply ng pagkain yung ating mga quarantine centers. Lahat po na nagpo-positibo, even if you don't have symptoms, dapat doon. Yung ayaw naman na talagang may mga kaya, we can actually convert a few hotels into isolation centers, especially for the asymptomatic positive COVID patients. Dapat pala yung Oplan Kalinga, last month pa ho natin ginawa, hindi ngayon, ano ha? Yes, paulit-ulit po yan na pinarating natin sa departamento, sa DOH. Medyo nagiging mahirap kasi ang dami-daming eksperto na iba-iba ang pananaw, ngunit walang proper consultation dun naman sa mga may experience on the ground. We really have to listen to the experiences of other countries at kung ano po yung nangyayari sa baba, sa ating sa level ng local government units. Kong Janet, maraming salamat po sa pagkakataon and we'll be in touch. Thank you po. Magandang tanghali. Maraming salamat po. More power, keep safe. Maraming salamat po. Si Congresswoman Janet Garin, dati pong Health Secretary. Samantala, abogadong nagsampa ng reklamo laban kay Senador Coco Pimentel dahil sa paglabag sa quarantine protocol, sasagutin ang kontrasalaysay ng Senador na isinamit naman sa DOJ. Detalye mula kay Eagle News reporter Moira Encina. Nakatakda maghain ng reply affidavit sa DOJ ang abogado nagsampa ng reklamo laban kay Senador Coco Pimentel dahil sinasabing paglabag sa quarantine protocol. Sa isang statement, sinabi ni Attorney Rico Cuicho na ito ay para sagutin ang inaing kontra sa laysay ni Pimentel sa DOJ. Ayon kay Cuicho, natanggap niya ang kopya ng counter affidavit ni Pimentel sa reklamo niya laban dito. Tinawag ni Cuicho na entitled VIP si Pimentel at arogante ang mga depensa nito. Ilan anya sa mga argumento ni Pimentel ay depektibo ang reklamo dahil sa batay ito sa hearsay at walang legal standing ang complainant. Anya, nagbato din ng mga sisi ang senador dahil sa DOH at sa media sa kontra sa laysay nito sa halip na akuin ang kanyang mga aksyon. Sinabi pa ni Cuicho na pinalatangan din siya ni Pimentel na ginagamit ang kaso
bilang platform sa kanyang sariling agenda. Umaasa naman ang abogado na papuburan ng DOJ ang kanyang reklamo laban kay Pimentel at kakatigan ang rule of law. Ang kaso ay nagugat matapos sa Negros Pimentel na i-disclose ang kanyang kalusugan at labagin ang strict home quarantine nang magtungo pa ito sa ospital para samahan ang buntis na asawa kahit na PUI na ito noon at na-expose sa COVID-19 patient. Para sa Eagle News, Moira Encina, Philippine Times. Pagsusuot naman ng face mask, pinaghihigpitan sa mga lokal na government units. Detalye malaki Eagle News reporter Mean Corbera. Umaapila si Senator Christopher Bongo sa mga local government units na higpitan pa ang patakaran sa pagsusuot ng face mask. Ayon sa senador, dapat magpataw ng parusa laban sa mga lumalabag sa health protocols gaya ng hindi pagsusuot ng mask. Paalala ni Go, chairman ng Senate Committee on Health, malaki ang mababawas sa peligro ng mahawa sa COVID-19 kapag naka-face mask batay mismo sa pahayag ng mga eksperto. Nasubukan na ito ng mga bansang may mababang kaso ng virus. Plano naman ng senador na hilingin sa Pangulo na kung maaaring magbigay ng libreng face mask lalo na sa mga mahirap na mga komunidad. Para sa Eagle News, Mean Corbera will live in interesting times. Drug den sa Cebu City, sinalakay ng PIDEA Region 7, 8 sospek ang arestado. Detalye mula kay Eagle News reporter Mar Gabriel. Sinalakay ng mga operatiba ng PNP Region 7 ang isang drug den sa barangay Basak, San Nicolas, Cebu City. Naaresto sa lugar ang 8 sospek kasama ang drug den maintainer na nakilalang si Ulysses Trajo. Arestado rin ang kasamahan niyang si Rosie Lirida, Jan Trajo at 5 pang parokyano. Nakumpiska sa kanila ang 34 na sachet ng hinihinalang shabu na may timbang na 17 gramo na nagkakahalaga ng 115,000 piso. Nakuha rin sa kanila ang buy-bust money at iba pang drug paraphernalia. Sa Lapu-Lapu City naman, arestado rin sa buy-bust operation ng PIDEA Region 7 ang isang habal-habal driver na hinihinalang tulak ng shabu. Nakilala ang suspect na si Kim De Los Santos na residente ng Barangay Luz sa Cebu City. Nabawi sa kanyang 10 sachet ng hinihinalang shabu na may 60 gramo at tinatayang nagkakahalaga ng higit sa 400,000 piso. Inihahanda ng PIDEA Region 7 ang kasong isasampa laban sa mga sospek, partikular na ang possession of dangerous drugs sa ilalim ng RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, we live in interesting times. Mga pangyayari sa labas ng bansa. Balitang Abroad. Matinding mga pagbaha naman ang nararanasan ngayon sa ilang bahagi ng Central at Eastern China. Marami sa mga dam at freshwater lake sa Poyang ang umapaw. Ayon sa mga otoridad, nasa 33 ilog ang umabot sa record high habang nagpapatuloy ang malakas na mga pag-ulan sa rehiyon malapit dito sa Yangtze River. Samantala, ang water level ng 78 ilog sa buong kapuluan ay masasabing nasa alarming level na rin. Kaya naka-level 3 emergency flood response na sila. Ilan sa mga gusali ang nagkolapsa sa tubig baha. Nasa 100,000 mink sa isang farm sa northeastern Spain ang nakatagdang patayin matapos magpositibo ang mga ito sa coronavirus. Ayon sa health authorities, natuklasan ang outbreak sa probinsya ng Aragon matapos ang ilang farm workers ang naapektuhan ng virus. Ang mink ay inaalagaan at karaniwang ginagawang fur coat. Noong July 13, napag-alaman na 87% ng mink infected na kaya't ipinag-utos ang culling. Maliban sa Madrid at Catalonia, ang Aragon ay isa ring coronavirus hotspot sa Espanya na may mahigit 250,000 infections at 28,000 deaths. Nakapagtala muli ng record high na kaso ng COVID virus ang Estados Unidos. Sa nakalipas na 24 oras, panibagong 68,428 ng COVID-19 cases ang naitala sa bansa batay sa latest data ng Johns Hopkins University. Maliban sa mga bagong kaso, nadagdagan din ng 974 ang namatay sa Amerika dahil pa rin sa virus. Dahil dito, nasa kabuuang 138,201 ang death toll sa bansa.
at ang kaso ay pumalo na sa 3,560,364. Napanatili naman ang Amerika ng pagiging hardest hit country. Naniniwala naman ang eksperto sa noong pagtaas muli ng kaso ay mula sa South at West States na maagang nagluwag ng kanilang lockdown restrictions. Ang Florida na itinuturing na epicenter ng outbreak sa US ay nakapagtala ng bagong 156 COVID-19 deaths at halos 14,000 na bagong infections sa nakalipas lamang na 24 oras. Sa latest Department of Health figures ng Florida, nasa 315,000 na ang COVID cases, 4,782 naman ang kabuang bilang ng mga namatay. At kinakabuuan ang ating mga balita sa pangalan ng ating mga kagapay sa Eagle News Service. Ako po si Agila Palmones. We live in interesting times. Susunod ng letters and music dito sa Net25 at now and then kasama si Julie Fernando sa Radyo Agila. Sumainyo ang mga balitang kinara, maingat na isinulat at inihanay ng Eagle News Service. Agila Balita!